Hati ang mga reaksyon ng mga Siquijornon at Dumagueteños sa muling paglikha ng Negros Island region. Kung bakit, alamin sa report ni Aileen Navarro. Umani ng magkaibang reaksyon mula sa mga Siquijornon at Dumagueteños ang kapapasa pa lamang na batas ang muling paglikha ng Negros Island region, kung saan ay isinama na ngayon ang probinsya ng Siquijor. Matapos lagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act of 12000 o ang muling paglikha ng Negros Island Region o NIR, umani ito ng magkakaibang reaksyon. Kung noon ang Negros Oriental na capital city ay Dumaguete at ang probinsya ng Siquijor ay kabahagi pa ng administrative region ng Central Visayas kasama ang Bohol at Cebu Province, at ang Negros Occidental na capital city ay Bacolod ay kasama ng mga probinsya ng Western Visayas tulad ng Aklan, Antique, Capiz, Guimaras at Iloilo. Ngayon, ang Negros Occidental, Negros Oriental kasama ang Siquijor ang siyang bubuo sa Region 18 at tatawaging Negros Island Region. Para kay Dumaguete City Mayor Ipe Remolyo, pabor siya sa NIR. Makita natin na we meaning the official dam of Negros Occidental, Oriental, and Siquijor can make common infrastructure projects, and it would be cheaper and more efficient if we can do this. No? Not just infrastructure project, because if you want to make or construct a circumferential road, connectivity, highways and tunnels, mas madali kung nasa one island ka. Bukod sa naturang mga infra projects, iminungkahi rin ni Dumaguete City Mayor Remolyo ang pagkakaroon ng Highland Freeway na makakatulong sa turismo ng rehiyon. Possible that if we build this connectivity or this Highland Freeway, that will really hasten or encourage travel, no, sa mga taga-Occidental to Oriental and vice versa. Magiging maganda sa turismo, local tourism. And I don't mind traveling to Bacolod every day kung 2 oras na lang. Mungkahi na ito ni Mayor Remolyo ay sinigundahan ni Siquijor Governor Jake Villa. Dugay na kaayo ang plano nga na-bridge sa Dumaguete, but until now wala magud siya, so siguro kana lang ang atong ihangyo ang connectivity. But regardless of what region what we are, ang province of Siquijor maningkamot, no, to be the bridge of all the provinces, not only sa Region 7, not only sa kaning bagong NIR, other provinces. Kami, we have neighboring islands, dili lang kaning regions, but we are also near to Mindanao. We are the pathway of the Visayas o Mindanao region. Yun nga lang, may hinaing raw ukol dito ang kanyang mga constituents sa Siquijor. We wanted, of course, to have a proper consultation, no, amongst us or amongst the constituents, because we also wanted to have some offices that will be in Siquijor. Mo na mong goal unta, no. Sa ilalim ng NIR, 14 na regional offices ang ilalagay sa Negros Occidental at 16 na regional offices naman sa Negros Oriental, partikular na sa Dumaguete City, at 3 nito ay ilalagay sa probinsya ng Siquijor. Gayon pa man, ang mga Siquijornon at Dumagueteños hati sa muling paglikha ng Negros Island Region. Nasayod pero wala may kasabot og unsa na siyang balaura, kay wala man gipasabot sa among mga katawhan. Kay dapat tong napauntay consultation usad jud ko daan nga mobabag. Pirmiro, tungod sa kalayo. Ikaduha, ma'am, sa ilang mensyon wala i-appeal na Siquijor. Maging ang vice-gobernador ng Siquijor ay kinabigla rin ang nasabing NIR. Sabi ko, parang na-shock ako kasi not a whiff of it, nakasali pala ang Siquijor. Mura man na nagsabot-sabot sa taas, wa mi gi-appeal. Nya karon hi-appeal na mi karon sa NIR nga wala gyud mi gipangutan naman lang. Kung gusto sa Negros Island mag-usa sila,
pwede sila mag-usa. Ayaw lang intawon apila ang atong probinsya, ang gamayng probinsya namo sa secure sa inyuhang plano. Kay malipayon man mi kaayong nagapabilin ni Governor Gwen, kauban ni sa Bohol, Cebu, magpabilin ang secure sa Central Visayas. Ang dating gobernador ng Siquijor at ngayon Lone District Congressman Saldi Villa nagpaliwanag na dihado ito sa botohan ng NIR. Pag votation na mo sa committee about the NIR, I already told them that I am hesitant to join. But akan silupig man ta sa votation because I am a lone district. Pero bakit nga ba sinali ang Siquijor sa NIR? Before Siquijor province became an independent province, it was a sub-province or part of Negros Oriental. Residents there are also have their roots in Negros Oriental. We speak the same language, may common practices kami. Ganun ang ties namin. So, gusto talaga namin na maisama ang Siquijor. Mas malayo sila sa Cebu kaysa amin dito. Ang ilan sa mga taga-Negros Oriental nagpahayag rin ng kanilang panig sa kung bakit pabor sila sa NIR. It will really help our economy, in boosting our economy. And it will create more jobs to our people. Also, there will be fewer local government units that will be handled by a regional office. Para kay Bakong Mayor Alviola, kung dati sa Region 7 mayroong 163 LGUs, ngayon sa Negros Island Region, magiging 62 LGUs na lang ang tututukan ng rehiyon. Magama og laing agencies nga mo na mo manage anang 62 LGUs. So for me, this is a big development. Kaya ang pag-create og region is just a creation or creating another regional development council. Matatandaan noong May 29, 2015, nang lagdaan ni dating Pangulong Benigno Aquino III ang Executive Order 183 kung saan pinag-isa ang Negros Oriental at Occidental at ginawa itong Negros Island Region. Subalit noong August 9, 2017, binawi ito ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pamamagitan ng Executive Order No. 38 matapos mapag-alamang abot sa 19 billion ang magagastos nito at walang pondo ang gobyerno sa pag-establisa ng panibagong mga regional offices. Nang maupo si Presidente Ferdinand Marcos, muling binuhay at isinulong ang NIR. Hanggang nitong June 13, 2024, nilagdaan ni Pangulong Marcos ang Republic Act No. 12000, ang batas na muling lumikha ng Negros Island Region kung saan isinama na nga dito ang Siquijor. Binigyan na ng 60 days ang DILG kasama ang binuo nitong Technical Working Group mula sa iba't ibang sektor upang balangkasin at buuin ang implementing rules and regulations ng naturang batas. Para may sakatuparan ng nasabing batas na pag-alamang aabot sa 40 billion pesos ang pondo na gagamitin dito ng gobyerno. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.